I owe you a video of a 10-second car. I owe you a 10-second car. Dahil marami nagre-request, eto na. Ako nga pala si Carl at sa video na to, pag-uusapan natin ang legendary Toyota Supra. Pag sinabing legendary Toyota Supra, isa lang ang pumapasok sa isip ng mga enthusiast. Hindi to yung tinutukoy ko. Pag sinabing legendary Supra, ito yung Supra nung unang panahon. Panahong malalim pa ang hidwaan ng mga car brands at wala pang mga collaboration. Bakit sobrang iconic ng kotseng ito? May diehard fans, community at hindi bumababa ang presyo. Sa katunayan, mas mahal pa ang mga lumang mint condition Supra ngayon kumpara nung una itong nilabas. Dagdag pa dito, ang Supra ay isa sa mga may pinakamatitibay na makina at malajet sa bilis pag naitono ng maganda. Teka, nasabi ko na ba na may sarili din itong pelikula? Simulan natin sa umpisa. 1960s, kasagsagan ng kasikatan ng mga Ford Mustang sa merkado. Medyo nainggit ang Toyota kaya naman gumawa sila ng car lineup na pwedeng kumalaban sa Ford Mustang noon. Alam nyo rin ba na ang bansag sa Supra ay derived from Latin na ang ibig sabihin ay malampasan o mahigitan? Ang pinakatumatak na model ng Supra ay yung Mark IV. Pero ano yung Mark IV? At ano nangyari sa Mark I hanggang 3? Good question, let me explain. Okay, simulan natin sa Mark I. 1978, sa first try ng Toyota na lumaban sa supercar scene, nilabas nila ang Toyota Celica XX. Naisip siguro nila na cool yung XX na pangalan para sa isang high performance na kotse. Ito yung Mark I. A40 chassis code, parang mga armor lang ni Iron Man yung name selection, di ba? High performance car ito dahil mula sa 4-cylinder engine, 6 na ang cylinders ng Celica Supra Mark I. Pero malayong malayo pa din ito sa Mustang. Pagkatapos na to, tumuloy pa rin sa pag-innovate ang Toyota. 1981, this time gumawa sila ng second generation A60 Celica Supra XX, ang Mark II. Nilagyan nila ito ng pop-up headlights na uso talaga noon pero di pa din ito napansin masyado ng publiko. Enter Mark III. 1987, A70 chassis code or Mark III ang tawag dito. Tinanggal na nila yung XX at nirename na nila ito bilang Toyota Supra. Ang makina nito ay ang napaka-powerful na 7M GTE turbocharged engine at may napakabilis na 230 horsepower. Ito yung kotseng nagpakaba sa Mustang at sa lahat ng kakompetensya nito noong taon na yon. Ang kalaban lang naman nito ay ang Mazda RX-7, Honda NSX at Mazda MX-5. 1992, at noong akala nila ay natapos doon ang innovation ng Toyota at nakahabol na sila, nakita nilang nag-transform ang Supra mula sa boxy look papunta sa smooth at streamlined look. Ang makina nito ang tatay ng iconic 2JZ, ang 2.5 liter twin turbo 1JZ engine. Pagkatapos nito, nagulat na ang lahat nang lumabas ang Mark IV, ang final form ng Supra. Kumbaga sa Dragon Ball, ito yung form ni Cell na mukhang tao na. Ito yung pumani sa lahat ng kotse nung taon na yon. Ito yung legendary at pinaka-iconic na Toyota Supra na kilala ng mga tao at sikat na sikat pa rin hanggang ngayon. Ang 1994 Mark IV, chassis code A80, 2JZ engine, Toyota Supra. 3.0 liter inline 6 ito at kaya maglabas ng 320 horsepower, 200 pounds na mas magaan kaysa sa naunang version at hindi nawala sa mga top list ng mga race cars mula 1995 hanggang 2003. May poging exterior at makina na pwede mong abusuhin ng todo dahil sobrang reliable. Dito nagsimula ang reputasyon ng Toyota sa pagiging reliable. Dahil ang 2JZ engine ay parang tangke na ginawa talaga ng Toyota para hindi masira kahit anong laspag ang gawin mo. Bukod sa iconic na kotse, napaka-iconic din ng engine ito. Pag-usapan naman natin yung engine ito na kilalang kilala ng mga tuner at enthusiast. Ang JZ series engine, specifically yung 2JZ engine. Bakit sikat na sikat ang engine na to ng Supra? Well, let's pop the hood and find out. Hey, pop the hood. Pop the hood? Pop the hood. 2JZ engine, no Ito lang naman yung tinaguri ang 10-second car sa Fast and Furious movie franchise nila Paul Walker at Vin Diesel. At ang Supra hindi din naging side character dahil ito ang main car ng mga bida na mas lalo nagpasikat sa kotse na to. Bumao na sa utak ng mga tao na sobrang bilis ng kotseng to noong mga panahon na yon. Kaya nitong tawirin ang quarter mile o 1/4 ng isang milya in 10 seconds or less. Dahil sa mababang sales, tumataas na presyo ng gasolina at mga rules sa Japan noon, tinigil nila ang production ng Supra noong
noong 2002. Nakakalungkot na panahon para sa mga Supra lovers. Pero habang lumilipas ang taon, lumalakas palalo ang following nito, lalo na yung mga tuners na marurunong sa makina. Mas lalo pa ito nagiging rare at malakas pa din ang bentahan ng mga aftermarket parts. Ito daw ang chismis. Kaya pa daw pabilisin ang Supra. At sa tamang tono ng makina, pwede itong umabot sa 800 to 2,000 horsepowers. Hindi ko alam kung totoo ang chismis na to, pero para mabigyan kayo ng comparison, ang bagong Bugatti Veyron ay naglalaro lamang sa 1,000 horsepowers. Fast forward ngayon sa bagong labas na Supra, nagkaroon ng malaking collaboration ang Toyota at BMW. At gumawa ulit sila ng Toyota Supra noong 2019. Sobrang modern ng design nito at sa opinion ko, hindi ko masyadong gusto ang collaborations ng mga kotse ngayon dahil nagmumukha silang pare-pareho. Nawawala na yung uniqueness. For example, yung bagong Toyota 86 na inaasahan nating hihigitan yung kotse ni Takumi. Dahil sa collaboration nila ng Subaru, kamukha na lang nito ang BRZ. Yung bagong Supra naman, kamukha na lang ng mga kotse ng BMW at wala nang maka-afford ng mga kotse nila. Pero malay natin, tulad ng Mark I Celica Supra at Toyota noon, nag-uumpisa na ulit ang makabagong supercar revolution. Ano sa tingin nyo? Please share this video at comment your opinion below. Salamat sa panonood.